92.3 Radyo 5 True FM. Dito tayo sa totoo, kapatid. It's a happy, happy Friday, lalo na sa mga nakaraos naman, ano, sa anxiety, sa pag-aalala nitong mga nakaraang araw. Opo, at syempre, nakoy isang araw na naman din ng pagiging matatag ang loob naman sa inyo na mga nasalanta nga po ng bagyong si Christine. Ayan, at sana ay humupa na, at sana tayong mga may kakayahan na makatulong ay kumikilos na rin kahit sa ating maliit namang pamamaraan. Okay? At dahil nga po Friday na ngayon, mga kapatid, nakaisang linggo na naman tayo, kumpletong-kumpleto, palakpakan naman ho dyan. O, kaya kumpletuhin nyo na rin ang aming request araw-araw na pakishare na ang ating live streaming. At syempre, pakilakas na rin ang inyong mga radyo. O, dahil nga ho, napakarami nating dapat na antabayanan sa ating programang ito ng H2H Heart to Heart with yours truly, Kuya Poy, ang inyong guwapo po na meron na ngang itatanong sa inyo agad-agad, ano? Oo, para sa ating love question of the day na pwede nyo na rin sagutin. Eto, maganda to. Oo, kailangan nga bang pantayan mo ang magandang buhay ng jowa mo kahit hindi naman o hindi ka naman mayaman? Yan, kailangan nga ba na kung maginhawa, kung medyo mayaman, may kaya yung jowa mo, kailangan mo bang pantayan yun kahit na hindi ka naman talaga mayaman? Yan ang love question of the day natin. At syempre, kailangan nyo na ring isipin, meron tayong pamimigay na 250 pesos cash. Dalawa po yan. Okay, bago matapos ang ating programa, kaya naman i-ready nyo na po ulit ang inyong mga astig na tenga sa pakikinig, ang inyong mga astig na mga utak sa pagbibigay ng inyong mga suhestyon at mga komento at ng inyong mga paalaala rin, dahil kakailanganin namin ang inyong astig advice. O, na pwede magbit-bit nga sa inyo ng dalawang 250 pesos na cash. Umpisa na nga po natin ang ating astig na kwentuhan dito sa ating H2H Astig Confessions. Nako, eto. Sige, magkalkal na nga ho muna tayo. Hindi ho na mga baradong kanal, ano? Kundi ng tila ba nagbabara rin na relationship o ng ating mga kapatid o na mayroong problema pagdating sa kanilang pamilya, pagdating sa kanilang mga jowa at sa kung ano-ano pa. Sa kaibigan, pwede rin. At sa bawat astig advice nga po, astig comments na inyong ibabahagi sa amin, ay meron na gaabang, ha? Napapremyo kung kayo ang mapipili. O, dalawang 250 pesos na cash din yan. Simple lamang naman po ang aming request. Bago kayo sumagot sa ating comment section, ilagay ang hashtag AstigAdvice. Yan, ha? Okay? Para sa inyong komento, ilagay muna sa unahan hashtag AstigAdvice. O kaya naman, kung kayo ay gustong tumawag sa amin, mas maganda nga yung tumatawag para rektang-rekta tayo, di ba? Ito naman po ang ating mga hotlines. 8689-3289 at ang 8689-3290, mga kapatid. Okay? At bago nyo ibuga ang inyong astig advice, sabihin nyo, ang astig advice ko, Kuya Poy, sa ating kausap ngayon ay ganito. Yan. Diba? Napakasimple lang po. Kaya naman, halika na. Umpisan na natin. At nako, oh, mukhang mukhang malalim-lalim, medyo mahaba-habang usapan itong ating kakalkalin. Eto na nga po ang ating H2H Astig Confessions. Aminado raw po kasi na sakit ng ulo nitong si Hana ang long-term fiancé niyang si Randy. Ayon po kay Hana, nagawa niya raw na ipautang yung 100,000 pesos na gagamitin daw sana sa kanilang kasal ni Randy. Okay? At syempre, bukod dyan, umabot na rin daw sa 40,000 pesos ang naging utang nitong si Hana sa kanyang credit card na siyang pinoproblema naman ngayon ni Randy. Ano ba yan? Napipiyok na tuloy ako eh. Dami naman yan. Oo, kayo ba? Unang-una, kayo ba mga kapatid, ano? Okay. Ganito pala, ayusin natin ha. Si Hana pala. Yan, si Hana ang dahilan kung bakit nangutang. Oo, si ano, si
hindi pala, si Hana ang kumuha ng 100. Sandali, pagka pera talaga nalilito eh. No? Sandali, ang pera ay pera nila ni Randy. Yon. Okay, tapos itong si Hana, yung makakausap po natin maya-maya, ayusin lang natin. Oh, nalito si Kuya Puy. Naipahiram niya. Oh, yung kanyang kanilang 100,000 na gagamitin sana sa kasal nila. Okay? Ayan, tapos umabot na rin ng 40,000 yung naging utang ni Hana sa credit card niya. Na pinoproblema ngayon ni Randy tuloy. Nako, nagkanda utang-utang na hindi pa man din nakakapag-umpisa. Medyo nahihirapan lamang po tayo no, na makontak agad-agad itong si Hana dahil alam nyo naman may mga linya ho ng telepono na nagbagsakan. Kami nga lang, pag-uwi ko kagabi, ang dilim eh. Oo, kasi yung ilaw naman sa poste namin eh nag-flicker. Ayan, kala ko may disco lights, akala mo kumikidlat, pero hindi. O yan, yung mga ganyan, ano. Pero, sige, o ano ba ang masasabi nyo kapag ganito mga kapatid, ano, na hindi pa man kayo na ikakasal? Eh, puro utang-utang na. Oo, yung nagiging problema. Red flag ba ito na talaga namang iwinawagayway? O na baka naman din kasi masyadong maluwag ha pagdating sa pagpapahiram. Ako, I have nothing against doon sa pagpapahiram ng pera, lalo na doon sa kakilala. Oo, at syempre doon sa kakilala na meron naman ding kakayanan na mapalitan yung kanyang hinihiram. Eh kapag kahu kasi ganito no, bago natin ipakiusap sa ating mga partner na merong gusto halimbawa na humiram ng pera, eh syempre wag naman din na, dahil sa naaawa ka, pera ng partner mo yung gagamitin mo, eh tira lang rin. O kaya yung iba para hindi mapahiya, kuno. Oo, doon sa may pinagsamahan kami niyan. Oo nga, kayo may pinagsamahan. E papaano naman kami? Eh alam niyo naman mga tao, 'di ba? Nag-iiba ang ugali. Yan po ang isa sa mga masasakit na katotohanan. Nag-iiba ang ugali kapag pera na ang usapan. Okay? Ayan, ilang beses na ho natin napanood 'yan. Oo, sa programa rin sa Rafi Tulfo in Action. Ganyan. Doon sa Face to Face sa Dr. Love. Oo. Para po sa inyo mga komento. Ayan, pwede po kayong tumawag ha. Now na, pwede naman. Oo, 8689-3289 o kaya naman ay ang 8689-3290. Ayan, kung kayo ay meron nga pong experience na katulad nitong kay Hana nang dahil sa kanyang pagdadalang hiya o sa ibang tao, siya ngayon ay para bang napapahiya doon sa kanyang fiancé o dahil para bang nahila niya pa o na yung pinag-ipunan nila na ipahiram, na ipangutang na, eh papaano ka ngayon naharap doon sa fiancé mo? Of course, makakaharap ka. Of course, mahal ka niya. Fiancé mo nga, ipakakasalan ka. Pero, nako, eh, meron nung iba, inauudlot nang dahil pa sa kasalanan ng ibang tao. Dahil sa pagkukulang nung ibang tao. Hindi lang po yung pagkukulang na iniwanan ka, kundi yung iba, kulang ho sa bayad. Oo. Oo, kulang sa kusang loob na magbayad. Yan yung mga ganyan. Okay. Ayan ha, uy, in fairness, sabi ni Gail Enriquez, ay nako, red flag po kapag kaganyan. O, pabida-bida kasi. Ayan, pabida-bida. Yun si Hana. Sabi nga ni Gail Enriquez, sige na. Uy, tawag nga kayo sa akin ha, mga kapatid. 8689-3289 o kaya naman ang 8689-3290. Ayan, sabi ni Rodney Ababaw. O, ito sa comment section natin. Hashtag ang astig advice ko, Kuya Poy, para kay Hana ay isettle niya yung pagkakautang niya. Lalo na kung maging mag-asawa na sila. Remember, mag-fiancé pa lamang kayo, huwag naman umabot sa hiwalayan. O mahirap na yung nagkakasumbatan ng dahil sa pera. Please settle it right away. Opo. Ayan, totoo yan, ano? Na, yes, sabihin nga natin, dapat mas malaki ang ating pagmamahal sa ating partner kesa sa kung anumang halaga ng pera. But of course, alam naman din natin, in fact, na ang perang ginagamit ng partner natin, ang perang pinagtatrabahuhan natin ay pinaghihirapan natin, of course. Diba? At hindi pepwed at kailangan ingatan mo ito.
Di ba? Hindi pa pwedeng, mapera naman si Jowa. Sige lang. Oh, dami naman ano yan. Laki naman kumita niyan. Go lang. Oh, ingatan nyo yung mga pinaghihirapan. You save for the rainy days. Oh, dahil hindi natin alam kung kailan biglang kakailanganin natin ang kwarta. Di ba? Hindi natin alam kapag kakinailangan natin ng emergency fund. Oh, di ba? Ayan, at sa, eto, sandali, mananawagan lang ako ng konti. Ha? Hana, pumwesto ka nga na maayos-ayos. Oh, talagang napuputol yung ano, yung message, yung pagtawag namin sa'yo. Okay, si Aglay sa Katipan, sabi niya, hay naku Hana, huwag ganyan. Buti kung sa'yo lang yan. Lahat na buti kung sa'yo lang lahat yan. Unfair naman din sa jowa mo. Isa pa yan, ano, kahit mag-fiancé kayo o kahit kasal na kayo, kung merong ipahihiram na halaga o pera o kahit nga gamit sa loob ng inyong tahanan, eh kailangan, lalo na kung hindi naman sa'yo talaga yung gamit na yon, pag-aari din ng fiancé mo o ng asawa mo, ipagpapaalam. Halimbawa, pagpapahiram, hindi nga pera ang hiniram, sasakyan. Diba? Sasakyan ang hiniram. Baka pagka-uwi ng jowa mo na, sa'yo sasakyan natin? Sino may gamit? Ay, ginamit nung kapatid ko. Ay, ginamit nung tropa ko. Agigimik lang daw sila. May mga ganyan magdesisyon ha, dahil feeling conjugal property nila, inaangkin na lang. No, kailangan may pasintabi. Oo, kasi individually, pinag-ipunan nyo yan. Individually, pinaghirapan ninyo ang mga bagay na yan. Hindi naman sa nagiging materyoso tayo, mga kapatid, ano? At yung matuos, hindi. Iniingatan lang din natin yung mga investment natin. At lalo nga, pagdating sa pera, magpapahiram ka kay 100,000 pesos yan or 100 pesos. Diba? Kung alam mo na hindi sa'yo yung perang yan at dun yan sa fiancé mo o sa asawa mo, sa boyfriend mo, girlfriend mo, ipagpaalam. Ay, hiram si ganito, ganyan, kailangan ng ganito, nagpapaalalay lang. Magpapaalam, dapat may pasintabi. O, hindi yung kuha ng kuha lang dahil, sige, okay na sa kanya yan. Liit lang naman yun. Oh, ito, sabi ni Paul Oliver Santos, nako, na-miss ko yung mga comment mo, ha? Kumusta na ba? Kumusta na ba kayo? Parang hindi na kayo nagbabatian, ha? Anong meron? Chika nga? Gail? Paul? Sabi niya, okay lang, Hana. Pa, ano to? Magpakalubog ka na lang muna sa utang. Ganyan talaga, eh. Pagka bida ka, aangat ka din sa huli. Ibang klase, ha? Sige lang daw. Oo, bira lang. Sige lang. Oo, magpalubog ka muna sa utang. Oo, para maging trending ka muna. Eh, ang mga bida pala sa huli. Sa bagay, nananalo ang bida sa bandang huli. No? Awang ko sa'yo, Paul, ha? O yan, si Barbero Martires, sabi niya, hashtag ang astig advice ko, kailangan magkaintindihan. Eh, madali lang naman eh, madadala yan sa magandang usapan. Okay. Ayan, si Olive Enriquez, sabi niya, hashtag ang astig advice ko, for me, hindi naman sukatan ng pera. Pero, kung aabuso, ibang usapan na nga yun. Matutong mag-budget at mag-control sa gastos. Tama yan, Olive Enriquez. Yan pa ang isang punto. Dahil inaasahan na tayo ay mas magiging mga matalino na o mas magiging masinop, mas magiging wais na sa mga gastusin. Lalo na yan, yung sinasabi nga dito ni Hana, ano, ay meron na siyang long-term fiancé at talagang kasal na lamang yung kulang. So, hindi pa kayo kasal. Okay, hindi pa kayo mag-asawa. So ngayon, dapat nagpapakitang gilas ka kung papaano ka, hindi lamang sa pagmamahal, kundi kung papaano ka mag-ingat ng pera. Papaano ka mag-ingat ng mga ari-arian ninyo. Ito yung chance mo. O hindi yung umungot lang ng konti, yung kumare o yung kumpare mo. Mars, baka pwede naman. Yan, kasi ano paparibanda ko eh. O sige na, wag mo na sabihin sa pari mo ha. Naku po. Diyan tayo magkakaproblema. Tama yan, Olive Enriquez, ano? Matutong mag-budget at mag-control sa mga gastos natin. Ayan, si, ano to? Gail Enriquez, sabi niya, nung pinahiram mo ba ng pera, Hana, ay nagbigay ka ba ng abiso? Respeto yan sa partner mo.
O yung pagpapakita ng ganyan, ano? Oo, merong pasintabi nga. Okay, sabi naman ni Roger Ofalsa, hashtag Astig Advice. Hindi dapat ginastos sa kasal kasi nila yun eh. Dapat bayaran ng girl. Kawawa naman si kuya, pinaghirapan nila yung pera. Yes, ipon nila. O kahit na parte ng 100,000 na sinabi nitong si Hannah ay kanya, ha, ay dapat alam pa rin ni Randy at kailangan mapalitan yun. Oh, ayan. At eto na lang, ano, si Roel Crisostomo, hashtag Astig Advice ko. Sana mapag-usapan nyo yan, ano, sa experience ko, napakasama na magtalo kayong mag-asawa o kayong mag-jowa ng dahil sa pera. Sana po mapag-usapan nyo na maayos yan. At maayos, okay. Yan. Maayos na po ang panahon sa amin dito sa may Moa, Pasay area. Shuttle driver ako from City of Dreams, Paranaque. Maraming salamat sa iyo, Roel Crisostomo. At maraming salamat. Umayos na rin dyan, ano, ang sitwasyon. Ayan, si Joraline Valeriano, sabi niya, Ate Girl, respect your partner kasi kailangan mo magpaalam sa kanya. Si Wilden Ramirez naman, sabi niya, hashtag Astig Advice. Ay, naku naman kasi, ang mga nangungutang, kakapal ng muka. O, ganun na lang siya. Uy, meron naman mga nangungutang kasi kinakapos lang. O, tsaka nagbabayad. Okay lang naman yon. Pero, meron nga ho talaga, matitigas pa sa makapal eh. O, yung nga muka. Ayan, kaya sige. Susubukan na lamang po natin ma-contact pa rin si Hannah, no. Pero talagang bumabagsak po yung linya. Pero maraming salamat po ha sa inyong mga hashtag Astig Advice. Mga kapatid, 'di ba? Ngayon mas nalaman din natin, mas natutunan natin kung paano nga ba ang maging mas tamang partner para sa ating mga pinili na mahalin. O katulad niyan, 'di ba? Sabi ko nga kanina, hindi lang naman puro pagmamahal ang i-invest natin. Hindi lang naman puro panahon na lang ang i-invest natin sa ating partner, kundi dapat nag-i-invest din tayo, no, na tayo ay nag-i-improve as an individual kung paanong maiingatan ang ating mga ari-arian. After all, hindi na lamang para sa ating mga sarili ang dapat nating mga iniisip at inaatupag kapag ka nga po tayo ay gusto nang lumagay sa tahimik. Okay, meron ka ng responsibilidad sa mga pinaghirapan din ng partner mo, sa mga anak ninyo, ganyan mas lumalaki ang responsibilidad, kaya dapat mas maging open and line of communication, lalo na kapag ka merong mga nangangailangan at nanghihiram umano o ng mga gamit ninyo bilang mag-asawa o bilang mag-partner. Bilang respeto sa partner mo, dapat alam niya. Kailangan ng desisyon ay hindi lamang galing sa'yo, kundi sa inyong dalawa. At kung ano man yun, pumabor o hindi, kailangan irespeto ang isa't isa. Kaya naman po sa ngayon, ay congratulations na muna sa ating mga winners naman ng 250 pesos na cash prize. Ay, congratulations sa'yo, si Roel Crisostomo! Yan, nasa City of Dreams, pare. Oh, maraming salamat. Ang dalas nito, ha, kahit nag-drive-drive siya, madalas sa ating nagko-comment si Roel Crisostomo at si Roger Ofalsa. Congratulations sa inyo, mga chong! Tag 250 pesos kayo, okay? Mga kapatid, nako, ano nga ba ang mga kasagutan nyo sa ating love question of the day na kailangan nga bang pantayan mo ang magandang buhay ng jowa mo kahit hindi ka naman mayaman? Yun lang. O, eto na nga po ang inyong mga kasagutan. Sabi ni Eduardo Umali, hindi mo naman dapat napantayan kung ano ang meron sa jowa mo. Basta alam mo sa sarili mo na nagsusumikap ka at masipag sa paghahanap buhay. I-focus mo ang positibong pananaw na aangat ka rin sa buhay sa tulong ng Diyos. Yung galing, ha? Si Kenneth Embanesido, sabi niya, for me, mas magandang magpakatotoo ka. Kasi sa love, hindi naman yan about material things eh. Ang pagiging totoo ay mas maganda kesa magmayabang na kahit na kayang higitan o pantayan kahit hindi naman afford yung mga bagay-bagay na hindi pala kayang ibigay sa jowa. Ayon!
Ganoon, sana nga po ganyan ang mindset ano ng marami sa atin. Hindi dahil sa, ay nako, expensive. O kaya naman ay high maintenance ang aking jowa. Sa tingin ko, ay hahayaan mo na lamang siya doon. Na hindi mo rin siya tutulungan at i-expose dito sa mga simpleng mga bagay. Alam nyo, pero I have nothing against doon sa mga medyo nakakaangat-angat sa buhay. Dahil sila man din, ay hindi naman din daw nag-e-enjoy kapag ka sila ay tinatrato na, ay, kasi pangmamahaling lugar lang to eh. Pangmamahaling kainan lang to eh. O yung iba na turn off po sa ganyan. Marami pong mababa ang loob. Marami ang mga humble na mga may kaya. Pero simpleng ligawan at totoong pagmamahal pa rin ang kanilang hinahanap. Wala akong pakialam kung magkano ang sinasahod mo. Basta maayos ang trabaho mo, wala kang sinasagasaan tao, hindi ka scammer, 'di ba? Ganyan. Okay ka lang, pasado ka sa akin, 'di ba? Makahanap ka rin. Hindi mo kailangan mag-effort ng gusto o sa kung mamagkano ba, ano ba binibili mo ba 'yung jowa mo? O sabi ko nga ay mag-invest ka naman ng pagmamahal o 'yung kaya mo lang dahil mahirap magutuman. O sa harap niya, maayos itsura mo. Pero yung sikmura mo, ala na palang laman. Nandahil sa sobrang pagtitipid naman. Diba? Mga kapatid, maraming salamat po sa isang linggo na naman natin pinagsamahan. At huwag kalilimutan, sa linggo, sa Sunday, 12 noon, ang atin namang catch-up episodes ng Heart to Heart, 12 to 2:30 p.m. I-share at i-share, tutukan nyo rin po iyan. Nakasama nyo nga po ang inyong lingkod. Ako po si Kuya Poy, ang inyong gwapo Poy, para dito sa True FM. Dito tayo sa totoo.